Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap basta Mark Cafe suabe. Hatod man kan NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Siriman kan Bear Brand, tibay na mas abot kaya na mag Bear Brand araw-araw. Ini po si Susan Balania, maray na aga. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asil TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Di po sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Ini po ang sa Indong mga kasabay sa kudyan alas 11 din pagkaaga. Si Edgar Barameda, liwat na naging bitar sa Indo na magsarabayan kita para sa saro na naman edisyon, presentasyon kan sa tuya pong programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Ano man po ang sa Indong pinagkakasibutan, ano man po ang sa Indong pinagkakabalahan, madya na, sabayin na po kami. Para sa saro naman na makabuluhan, asin paano ng mga informasyon na episode pang 20th, tama ba ko Sir Ed? Pang 20th edition na po kan sa tuyang programang pag-edukasyon at pangkabuhayan. Sabi ko nga po, ining programa ini hatod sa tuya kan Bicol University Extension Management Division na may kamawotan na maidiseminar ang mga homegrown technologies, mga completed researches, along sa health, agriculture, asin kadakol pang disciplines o aspeto kan samuyang universidad. Okay? So, giraray, sabi ko nga ni, ang samuyang pangumusta sa lambang saro, sa Satuya. Uy, kumusta pala sa satuyang mga kapwa-empleyado kan Bicol University? Pun samuyang mga opisyales, presidente, mga vice presidents, mga deans and directors, mga heads kan mga units, different colleges, asin mga department chairs, teaching and non-teaching personnel, and of course, ang samuyang kliyente, ang mga estudyante. Of course, samuyang mga partners, mga kakolaborate sa ibabang aspeto kan samuyang universidad. Okay, ang samuyang universidad, asin ang mga SUCs, mandato kan instruction, research, extension, asin iba pa. So, siring kan mga nakatudan niya to, kan mga enot na mga episodes niya to, siyempre, pang 20 na ini. Alawig na pala na, no? Huwag kami nara mamweng, ang kan Extension Management Division, kang June. Tama ba ako? June kami nagpuon. June, July, August, September, October. Uy, 5 months. Or alawig na, hanggang December po kami. So, kahapon nag-restauran nga na kami, mga progress, mga future endeavors, kansa mo yung programa para mas lalo pa ning ma-enhance. Asin talagang may atod niya mo ba ko lang sa mga nasa loob kan Bicol University, kundi lalong-lalo na po ansa mo yung mga partners, ansa mo yung mga stakeholders, ansa mo yung mga nasa komunidad, kung ano po ansa mo yung mga naginibuan sa loob kan Bicol University, along duman sa mandato, yan po kinakaipuan ming madiseminar, para sabi na nga ni mapakinabagan kan sa tuyang komunidad asin ano yan magkaigwanin na sabi na nga ni kayan development, progress o pag-angat ang sitwasyon kan sa tuyang mga kababayan sa pagi kan mga inisyatibong pinagigibok kan Bicol University. Okay. Siring kan sa tuyang mga nakatudan kan mga inot na panahon kan nakainot ng mga aldaw igwa kita ng mga bisita. Okay, this time, ang paglulan niya tumatugang ang about sa God.
Gender and Development. Ano po yung GAD? Ano ang mandato? Ano ang pinagmamaabot? Ano ang direksyon na pigiset kan Gender and Development? Aranta po sa Running Republic Act as in sa gabos ng mga government agencies, mga instrumentalities, and iba pa, pinagmamandar na ang pag-implementar, pag-obserbar kaning GAD o Gender and Development. Yan po sa tuwing pag-uro ng mga tugang, sapay kan sa tuwing maging bisita niya pagkaaga. Tigi po sa tuwing programang Pangedukasyon at Pangkabuhayan, mabulta na kami, makalis lang kanagkapirang pagiromdom. Department of Science and Technology Region 5 and the Technology Application and Promotion Institute officially opens the call for entries for the BICO Regional Inventions Contest and Exhibits 2021. The contest is open to all inventors, utility makers, industrial designers, professionals, and the student researchers who will compete in 5 categories. The Outstanding Invention, Outstanding Utility Model, Outstanding Industrial Design, Outstanding Creative Research, and Outstanding Student Creative Research for high school and college students. The 3 regional winners shall be selected per category. First, second, and third prize winners. All regional winners will receive a cash incentives, certificate of recognition, and will get a chance to join the National Invention Contest and Exhibits 2021. Magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon. Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ang buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Senior A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency. Siya ang servitor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man.
Kompletong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang serbito na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay kita, be, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang, tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein. And tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Witness ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Sige, balik na kita digdi sa satuyang programa. Oras niya tumatugang eksaktong alas 10 din pagkaaga. Digdi po sa satuyang programa ang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Uy, bago kita magpuon, kumusta ang kuan sa kuyang partner dyan sa EMD? Ang sa kuyang partner dyan sa technical man. Kung di sa Veritas, may kapartner akong sa technical dyan sa EMD man. Sabi sa ko ni Ma'am Bueng, si Sir Eds Nabismonte. May classmate. Sir Eds, morning. And then sa staff kang EMD. Thank you so much sa pag-assistir. Dahil ko nga nagkarumduman sa mga pangarang kang yaon dyan sa staff ta sa EMD. Pero permita ning kapartner sa kada activities ta. Sir Eds, morning. And kay Ma'am Bueng. Okay, balik na po kita di mga tugang sa satuyang programa. As I've said kanina, sa satuyang introduction, sa kada episode kan satuyang programa, igwa po kitang bisita. Ngunyan, orgulyo mi pong ipamidbid sa indo, an sa moyang director kan center, kang Gender and Development kan Bicol University. Kasabay ko ni dati sa board, sarap po siyang matibay na professor sa CSSP. Dako na tinapusan ni Sir. Pirang doctoral yung tinapusan ni Sir. Dua yata, sa UP and so on and so forth. Siya na po ngunyan ang pamayo, director kang Center for Gender and Development kan Bicol University. Mga tugang, ang sa tayo pang bisita ng pagkaaga, si Dr. Noel R. Rafer. Sir, morning! Maray na aga po, Sir. Asis sa gabos po naghihinanyog sa Radio Veritas, asis sa programa kang Bicol University. Maray na aga. It feels to be back po sa
radyo. Ay, ang boses mo, sir, talagang pang-radyo talaga modulated. Saka very clear na maraya. Saka very blooming ka mo yan, sir, ha? Pero inspired kang masyado. Siyempre in love. Dapat ang mga manood sa God, dapat. Nahiling ko sarang ano mo yan, pati sarang ano mo, kundi ako maski kabanga lang kang nautaling, pero ang itsura mo talaga, sir, talagang ano yan, sabi ka, talagang, ang advokasya kang nakasentro sa imo mo niya. Tama ba ko sa napod sa imo goddess? Kasi gender and development, tapos goddess ang garo pala yun sa imo, sir. Tama ba ako? Ihida baga databi, pinangarahan baga nila akong goddess bagangon yan. So, kasi ako ang in charge kang God sa Bicol University. Apo. Kasi kasabay na po duman siguro, so dahil siguro data medyo magayon po ang sa indong lingkod. Tama, sir. I agree with that. Ang tema yan, sir, gender sensitivity in language and images towards effective mainstreaming or mainstreaming in gender and development. Medyo, siya, sir, napakahiwas, napakalawak. Pero po nanta, sir, nahiling ko ba sa webpage nakabutak naman sa gender and development, may God mandates, may God goals, gender and development agenda, and so on and so forth. Pero balikan ta, sir, inipigapod na, inutanda ko na, pag sinabing gender, ano pong gusto sabihin ka ni, sir, in layman's term, o para duman sa mga nagdaraw sa tuyan, mga nyaon dyan sa ibang parte kan sa tuyang Runa, Kabikulan, pag sinabi sa na gender, ano pong gusto sabihin ka ni? Basically po, lalaki o babae, man or woman po sa Ingles, or mas po siya, mas leaning siya towards napigapunta po sa gender roles. Bako po siya sex, ang sinabi niyo po kasing sex, dakulo nagkakamali po kami sa forums. Maski sa mga government offices, pag sinabi pong sex, this is about biological dimension of a person. So, pagiging may gawang physical characteristics ng lalaki, female characteristics kang sarong tao. Pero pag sinabi mong gender, it's more of siya, socially constructed po siya. Yung roles na ina-ascribe sa sarong lalaki o sa sarong babae. Asin man po, manunggod din siya sa orientation or identity kang sarong tao na pwedeng siya tugma duman sa biological dimension or biological characteristics po kang sarong tao. So gusto ko pong linawon pag sa mga forms, sala po pag sinasabing gender, pero ang minimin lang po being male or female. Sex, biological sex po yon. Pero pag sinabi ito pong gender, it's socially constructed and it may change over time. May mga teorya po kita dyan na alibawa si Alfred Kinsey na pwedeng alibawa po sa ngunyan, si Rostom Padilla, machong-macho, but later on naging binibining gandang hari. So, nagbabago po sa iyang gender identity. Pero pag sabi mong sex, yung physical mismo po, biological, na dahil po siya nagbabago. Pwede pong magbago kung sex change. Pero kung magpa-sex change man po ang sarong lalaki, dahil man po garay siya magiging productive, dahil po siyang internal reproductive system ng sarong babae. Pag sinabi mo, sir, na biological, iyan pagkatawo mo, lalaki, babae, kang namundag ka. Tama po ba, sir? So, bilang tao, physiologically, biologically speaking po, genetically speaking. Ayun. So, dahil po dyan, kasabay sa sarong pagkatawo or gender roles or identity kang sarong tao. Ayun. So, ang kapabutan ka ni, sir, para magkaigwanin, may bigisay baga panigis sa mga Magna Carta, sa iba pa mga laws, policies na, pero nag-connote siya ng equality. Tama po ba yan, sir? Equality between men and women. Pinaka po, fundamental na pinopromote kang, especially kang Republic Act 9710. And even po kang sa tuyang, we're talking about now po, mga tugang so legal basis po kang development. So, saro na po dito yan sa tuyang sa ligang batas or Article 97 Philippine Constitution, particularly po sa Section 14, Article 11, na digdi po tigre-recognisar kang sa tuyang gobyerno, kang sa tuyang bansa, ang equality before the law kang mga babae sin mga lalaki. Okay. Opo. Tapos gumaman po kitang Republic Act 9710 or Magna Carta kang para sa mga kababaihan na nagre-recognisar man po kang
dapat magigwak equal opportunities and equality sa mga gabos na aspeto para po sa mga babae, as in sa mga lalaki. Pero mas importante po para sa mga babae, equalidad sa mga babae. Pero gusto ko pong duunan po digdi ang terminolohiya manungod po sa gender equality and gender equity. Kasi pag sinabi po pong gender equality, so parehas kita lalaki-babae, so dapat sa gabos na aspeto kang batas na kinikilingan, halimbawa po ngayon sa pag-apply ki trabaho, di ka po tatanggapon dahil sa lalaki o babae ka. Kasi halimbawa po may mga employers na dapat lalaki kasi pag babae, madagdag ki benefits, so maternity leave, so on and so forth. Kaya mas prefer ninda lalaki halimbawa. Pero dapat sa batas, dapat po kinikilingan kung babae lalaki ka. Pero minsan po halimbawa, mas halangkaw man po recipe po na gender equity kasi kung sa gender equality po, so parehas kita, ako po babae, ka po sir lalaki, tapos tatawan lang po kita parehas ngayang pagkakataon para maging empleyado, pero bako siya masyadong kumbaga tigapod na fair or equitable kung mas dahil kita natatawan ipansin sa ibang issues kang kababaihan. Kasi iba po talaga ang issues kang mga kalalakihan sa kababaihan. Lalo na kung halimbawa po kung married siya, siyempre may aki, may umaaki, may iba't ibang pangangaipuhan, pwede pong equal kita sa batas sa labor, pero dapat tawan-taman po gari ki konsiderasyon na ang babae dapat igwaki maternity leave, may mga pangangaipuhan siya, na dahil po na-experience ka mga kalalakihan. As in, dapat initawan ki pansin, as in, tawan ki protection. Ayun. Kaya masalangkaw po ang pigapod na gender equity or gender fair. So ano po yung dapat nitaw sa mga kababaihan? Bako lang dapat equal kitang duwa, kundi ano pa ang dapat nitaw sa mga kababaihan? Yes, so tama ka sir. May mga pangay po mananggan ang babae na wara sa mga latam ito sa maternity leave. Tapos siyempre may physical na mga pinaabot sa mga babae, etc. Tapos dapat mananggad maita ito. Pero gusto ko sir balikan ining istorya. Ngunyan dako lang itong mga batas, itong Republic Act 9720, igwa pang sa Beijing platform, iba pang sa Constitution, igwa pa ni sir na SIDAW, igwa pang mga authority hali sa DBM, sa CHED, sa Civil Service. Paano sa sir nagpuon na ngunyan talagang pigudoon na pati sa gobyerno, sa iba-ibang, bako lang din sa Pilipinas, kundi sa iba-ibang bansa man, pigudoon na talaga ining gender and development. Paano siya nagpuon sa istorya, basado po sa mga pagkasabot? Paano po nagpuon ini na natawan ng focus ining God? Opo, magayon po sa inyong kaputan para po nasa Miss University. Dahil po nga siguro para pasimplyon talang po. Sige po. Dahil baga po sa tuyang kontekst sa sitwasyon sa bilog na kinaban, usually po baga mga kababaihan po na na-exploit na kung sindang mga issues na nararanasan dahil sa ilang pagiging babae. So nagkaigwa po digdiki pag-ururon ang UN, especially nagkaigwa ki UN Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. Dahil nga po sa mga issues na namamatean as in na-experience kang mga kababaihan sa bilog na mundo. Asi ko po nagkakamali, may sarok po kitang representante sa hali sa Pilipinas na nag-attend po dito sa UN Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women. And then po, since party po kita kang UN, so kaipuan taman po na magsunod sa mandato kung ano pagkaurunan sa bilog na kinapan. Kaya po, saro na dyan po, so pagkakaigwa ki pag-ururon sa Beijing, Beijing Platform for Action para sa mga kababaihan. As in po, nagigwaman kita, so nagsunod po ang Pilipinas, nagigwa kita kay RA 7192, ang apod po digdi an act promoting the integration of women as equal partners sa ng mga kalalakihan sa any development process and nation building po sa tuyang nasyon. As in, nagigwa po kay Philippine Development Plan po ang sa tuyang gobyerno for 1995 hanggang 2025 na dapat po kasabay digdi ang mga
kababaihan na igatawan po kay emphasis na dakula po ang roles ng mga kababaihan sa development process sa sarong nasyon. As in po, nabilog din po digdi ang Magna Carta for Women or Republic Act 9710. Iyo po ang pinakabiblia ka mga kababaihan. Masabi po ko kaming mga kababaihan. As in po, na-download po ini, nakigwa po kay mga specific policies ang iba't ibang hensya, lalo ng Philippine Commission on Women, and Commission on Higher Education, as in DBM, pati po NEDA, na kung saan po kitang mga SUCs ay kabilang po. Ayun o. Gusto ko sir kanong panibalikan baga so macro perspective bago kita magbabasa. Kasi sir, kaito may mga pananaw bagaan, siyempre kaito dominante kan mga dominado kan mga kalalakihan kasi because of masculinity, because of whatever na yan. Ang Pilipinas kaito sir, during the times kan mga Maria Clara, ang babae na sa harong lang, nag-aasikaso kan mga aki, and so on and so forth. Gari ang role ninda, but eventually nag-evolve siya. Sa ibang mga bansa, sir, along kang Afghanistan ngayon, bawal na bawal ang babae ngayon magtrabaho. Lalo na adit siya ng so, Taliban ka nagsalida, dahil sila pwede magtrabaho. Grabing rights ang sa indang, ang nakurtail sa inda. Sa ibang mga bansa, sir, ano ang sitwasyon basado sa mga pag-aadal nindo o sa mga naging sa naging mga research ta, ang sitwasyon kan mga kababayan, kung nata, araw kayo nagpiguduunan, pati kang UN, kang bilog na bansa iningad? Opo. Meron sana po akong slides kaya lang po mapiling sa Indo very short due to the very short po ng pag-uurun-urun mo yan. Pero mailing ta po yan na nag-increase na po ang participation ka mga kababayan sa mundo. Mas nagdadakul na po alimbawa ang mga nagiging women leaders sa bilog na nasyon po. 5 po sa Asia ang nagiging ang heads of states na po ay mga babae. So kumbaga nare-recognize na po din ang kakayahan ka mga kababaihan sa governance and any fields po sa satuyang pagkabuhay. Digdi man po kung i-localize ta po, digdi po sa Bicol University, mailing ta po na mas dakuda paga po ang nagiging mga babae. Tama kayo. Kasi po, party po ini kang sa Republic Act 9710 na dapat may equal opportunities sa mga kababaihan. As in, actually, dapat po kung pwede nga po 50-50 ang participation kang mga kababaihan lalo na sa decision making. Pero sa tuya po sa university and ibang workplaces, nailinta na po ang kahalagaan as in nagtataas na po ang involvement ng mga kababaihan. Pero kung ilingon tamang giraray, majority mga lalaki man giraray, lalo na sa pag inadalan ta po ang mga chief executives sa bilog na kinaban, medyo po, dakul man giraray ng mga kalalakihan ang chief executives kaysa sa mga kababaihan. Pero, at least po nare-recognize na din po ang kakayahan ka mga kababaihan manungod po sa pamumuno or sa leadership. Ini sir na nabanggit mo kasi bago na mas dakul pa ang mga lalaki. Is it because of the value, society ta, because of mga paniniwala, beliefs? May mga arog sir na kultura sa tuwing susunod kung nata dahil pa na maximize fully ng God ang role kan mababae sa tuwing susunod? Opo, sociologically speaking po talaga kulong kitang factors lalo na kung pagbasenta na mention nga ni po ni Lucas Bago sa ibang mga Muslim countries. Ang culture talaga mas grabe po ang impact or ang major role kay ini ginagampanan sa pagtratar sa mga kababaihan. Yaon din po dyan sa mga batas. Kaya, nagkigwa pa lang po kita gender audit, umadit akong sa university. So, kailangan po talaga, dahil kita iba pang mga polisiya na dapat po ma-implementar para sa protection as in equal participation ng mga kababayan. So, siring man ko pala, gibunta po ini or we could make this in a macro context, ganun din po nangyayari. So, depende po sa kultura kang nasyon, depende po sa political context or political climate ng sa nasyon, pati po din po yung religious perspective or religious factor yan po dyan. Pero maringay, baga po yan ito nagluluway-luway, lalo na halimbawa po kung sa tawag mo kidoon or example ang Roman Catholic. Yes, At least padit-dit na po ngayon nagtatanggap na po kay mga babaeng lay ministers. Yes. Very conservative, dapat lalaki lang. Pero ngayon, baga po, nailing tayo ang participation ng mga kababayan. As in,
maugma din po ako sa Satuyang Santo Papa na sa mga members ng LGBT communities na re-recognize naman po niya. Ayun, no. Nabasa ko mo nagkatabi ito, sir. So, ano ba nag-stand kan Santo Papa na medyo naglumoy na pag-abot sa mga araw kanina. Unlike before, talagang makusog ang sendang, ano yan, ang sendang stand about this. Now, nabanggit mo, sir, so LGBT community, parte ni sir kang mandato, kang ining mga layestan na ma-recognize ang sa tuyang LGBT community na maging equal. Kumbaga may kakayan ang mga babae, lalaki, na sindaman po, pero making parte kan mainstream na ma-recognize man sa ng kakayan. Parte mo, sir, kan mandato kang God tao? I would say yes, both say both yes and no. Yes po kasi may pa talaga very specific laws that would protect the LGBT communities. Nasa bill pa po siya, nasa Kongreso, Senado pa rin po. Pero po padit-dit na rin po recognize ang LGBT communities sa GAD. Halimbawa na po sa Safe Spaces Act o sa Republic Act 11313. So more or less recognisado ni din po ang LGBTs. As in may mga kung daiman po sa batas, may mga municipal ordinances na matita din po ang iba't ibang syudad na nagre-respeto din po sa mga karapatan ng mga LGBT communities. Naramdaman ko, sir, kato si Dandon Remoto ba yun na sa nag-aspira kita maging kandidato para senador na pigubusol niya sa advocacy kang LGBT. Sa mga, sir, sa mga araw kaning mga paghiro, alibawa, kita sir ni mga representasyon o may mga tao ngaya, may mga pigukonektaran kita mga ahin sa kan gobyerno, sa politiko, para maisulong man po sa tuyang agenda, sa tuyang diretso. Igwa po kita yan sa Kongreso po na magkapirang mga congresspersons. So I'm trying to be gender fair. Kasi usually congressman lang. Yes, nyaon po na nagbubusol din. Saro na dyan si Congresswoman, si Geraldine. Bataan, sarong trans woman. So, saro po siya sa mga nagsulong po kang karapatan kang mga LGBTs. Pati din po, I think if I'm not mistaken, sina Risa Hontiveros, siniba pong mga nyaon po sa Senado at sa Kongreso. Ayun, kaya ma-advance sa to yan, ang sa to yan po mga advokasya. Now, talking about this law na ini, nakulo ng mga subsequent na mga circulars, mga memorandum ang pinasar. Pawat po, sir, sa budget, igwa kita talaga ni katagamang budget. Aram ko, sir, mga local government units, national government, 5% yata of the national budget or budget sa mga local is allocated sa mga God-related activities. Opo. So, dua po ang basyante dyan. Saro na po dyan ang General Appropriations Act sa General Provisions. If I'm not mistaken po, nasa Provision number 13, if I'm not mistaken. Na we really have all government units po, kaya po talaga mag-allot at least 5%. Pero pag sabi pong at least 5%, ibig sabihin po, it could even be more than 5%. And meron din po ang Philippine Commission, may joint circular din po ang Philippine Commission on Women, ang National Economic Development Authority or NEDA, as in po ang Philippine Commission on Women, ang DBM, ang joint circular number 2012, .01 na yun po ang specifically nagsasabi na dapat po talaga kabus na ahensya kang gobyerno makigwa po i-allotment na at least po 5% ang sa indang budget maalat po o may tao sa gender and development efforts. Sinman po kung manungod po sa mga eskwelahan, igwa po kitang CHED Memorandum 2015-01 na nagmamandato din po sa gabus na HEIs or SUCs, HEIs po Higher Educational Institutions or SUCs or State Universities and Colleges sa bilog na Pilipinas na dapat po din mag-allot talaga kita at least 5% po na budget para sa any GAD-PAPS na pigapon po or gender and development programs, activities, and projects po. Ayun, talaga may budget na, sir. Tama-tama, sa tuwing pagbabalik, may allocation na budget, basado sa Republic Act, and so on and so forth. Sa pagbabalik po ni Sir Noel, ano po mga activities na pinagigibo, ano mga plano, ano ang mga programs and activities na pinagigibo kan sa tuyang GAD, along with the implementation, along with the ini pong pagpapasunod kan mandato sa raram kang GAD. Yan po sa mayang babalikan, makalis lang kan sa tuwing nagkapirang pagiramdom. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19?
Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Subsec Carla Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at tigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Subsec Carla Nograles, nagpapaalala, kailangan natin magtutulungan. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Pili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Mga kababayan, ang ating bansa ay malimitamaan ng mga kalamidad. Kaya mahalaga na lagi tayong handa sa mga disasters na ito. Mga babala at mga dapat gawin sa panahon ng kapahamakan. Ang mga babala ng mga darating na panganib o sakuna na maaaring dala ng bagyo, pagbaha, lindol, pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa, tsunami ay maaaring maisagawa sa pagpapatunog ng sirena at kampana. Mahalagang makinig agad sa radyo sa mga ibabalita at ididetalya ng Pag-asa at PVOX. Mahalaga na huwag padadala sa sindak. Responsibilidad ng bawat pamilya. Maghanda ng sariling pagkain at inumin na tatagal ng 3 araw. Kung may sanggol na nangangailangan ng gatas, paghandaan rin ang kanyang pangangailangan. Iwasan ang mag-imbak ng higit sa pangangailangan upang hindi magkaroon ng panic buying. Maghanda ng first aid kit kung mayroong may sakit sa pamilya. Bilhin ang gamot na kailangan. Magsadya ng flashlight, battery, transistor radio, mga kandila, posporo at uling o panggatong na kahoy. Magsadya rin ng tubig na magagamit sa pagluto, panghugas ng pinggan at mga kagamitan at pang-flush ng toilet. Maghanda rin ng mga plastic na supot na mapag-iipunan ng basura. Sarong pagiromdom hatod sa tuya kan Radyo Veritas Legazpi in partnership with the Office of Congressman Joey Sarda Salceda, 2nd District of Albay. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalis sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Ikaw ba'y na ospital at hindi na ibawas sa kabuoang bill mo ang professional fees ng doktor? Isangguni agad ito sa PhilHealth. Ang benepisyong PhilHealth ay dapat nakakamit ng miyembro ng buong buo, kabilang na ang professional fees ng doktor. Maging mapagmatsyag na PhilHealth member. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin ng tama. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Para sa mga miyembro ng PhilHealth, suriing mabuti ang inyong bayarin sa ospital bago kayo ma-discharge. Tiyaking na ibawas ang inyong benepisyong PhilHealth mula sa kabuoang bayarin. At kung pasok kayo sa no balance billing policy, wala na kayong dapat bayaran pa, higit sa sagot ng PhilHealth.
Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin ng tama. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. At pa kayo nakapagkape na ng Mark Cafe with Brown Rice Extra? Yes, sir! Oh, ikaw, Brando, uminom ka na ba ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Sir, yes, sir! Sir, excuse me po. Uminom na po ba kayo ng paborito nyo? Oo nga. Sige, pagtimpla mo ako ng paborito kong Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix. Ang sarap talaga. Amoy pa lang. Tsokolateng-tsokolate na. Mark Choco 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix. Chocolinamnam, healthy sa katawan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Uwi na ang programang Proudly BONU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukar man ka napapanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Live na madadamog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, as in sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa inyo, kan Bicol University Extension Management Division. Okay, balik na kita rin sa tuyang programa. Oras niya to, alas 10:45 nin pagkaaga. Makasikaso na sa tuyang oras. Balik na po kita rin sa tuyang pag-restorya. May kinaraman sa tuyang tema, Gender Sensitivity in Language and Images Towards Effective Mainstreaming in Gender Development. Bago kita mag-commercial kasi bago, may pinagrambitan kita ng mga activities. Pero bago ka mga activities kasi makonect na lang yan mga activities. Sa tema tangani may pigisabi po kitang mga language and images na pwedeng gamiton para epektibong mailog managarini sa mga mandato kan sa moyang universidad, sa instruction, sa research, as in sa extension. Okay, babalikan pa si Sir Noel Rafer. Sir Noel, pag sinabi pong language and images na kahit puntang i-integrate sa mandato kan Bicol University, kan mga SUCs, sa instruction, sa research, and then sa extension, ano pong ibig sabihin tamit-taming ni Sir Noel? Managod po, so gabos sa paggamit akang lingwahe, sa komunikasyon, sa pagturo, sa research, sa pagsurat, pati din sa mga extension programs or activities sa tinatawag ang university. Opo. Dapat po gender fair kitang yan. And halimbawa na po dyan tabi sa paggamit ang pwede po hindi ako doon na sir. Iyo, tama ka po yan. Pwede po apo doon niya lang po akong Noel. Kaya para gender fair. Tama mo. Pwede man po Doc. Kaya Noel lang talaga. Sige. Mas kampante pa no. Sige po. So gabos po na forma kang lingwahe, komunikasyon. Yan po ang gustong sabihin dyan. Pati po sa print and even po sa broadcast, mga imahe na ginagamit sa tuyang eskwelahan. Dapat po gender fair po siya. Ayun, no. May nagtaram sa ko, tabi, Noel na lang ligod. Okay lang ba? Noel na, may memorandum na yata ang sa tuyang Office of the President na tama ito, maging sensitibo na kita sa paggamit kan mga lingwahe. I think paggamit kang she or he, dapat, ano na pong salida kaya halimbawa? May data or what? Ano pong sistema? Halimbawa, mga ehemplo po kanitabi, Noel? Opo, bago ko po siya, sipagunan sa imong kaputan, gusto ko lang po ipaabot na with all humility or modesty aside,
ang inisyatibong sa Center for Gender and Development na para po mag-igwa kita ki polisiya na paggamit kang gender-sensitive language. Kasi po, mandato po ini, actually may anong po na mandato o legal na basihan, mata po kay po magkigwang arog kaining issuance or administrative order, particularly po 597 series of 2021, kang sa tuyang presidente, si Dr. Nolly Mascareñas. Salamat po, Sir Nolly, sa pag-approve as in pag-issue kaining polisiya. Yaw na po dyan ang sa tuya sa giraray na Section 14 kang 1987 Constitution, pati pang Executive Order number 273 kang 1995, ini po ang Philippine Plan for Gender Responsive Development. Mula pa po ini sa administrasyon ni dating Presidente Fidel D. Ramos. As in man po ang Republic Act 9710 or Magna Carta of Women. As in yung tulo po na very specific na mga legal basis nga po kita kay ni nagkakaigwa kay gender sensitive language and images or use kang gender sensitive language and images po sa university. Ini po ang Civil Service Commission Memorandum Circular number 12 kang 2005 po na dapat po gabos po na government offices, mandato po na magamit ki gender fair language or non-sexist language po sa communication, sa documents, gabos na issuances para po mag-promote ki gender sensitivity sa tuyang bureaucracia. As in man po ang Philippine Commission on Women Memorandum Circular 2014-06 na nag-encourage po man sa gabos sa mga SUCs arog po kang DU, as in gabos ang ahensya kang gobyerno, na magamit man po kang gender-sensitive language sa pag-issue kay gabos sa mga polisiya. As in man po ang pantulo, ang CHED Memorandum Circular number 1 series of 2015 na mandato po kitang mga HEIs and SUCs na magamit po kay mga non-sexist language as in textbooks, as in materials po sa pagturo. So yun po ang mga basihan. Bako po ako lawyer, pag sabi ng abogado kasi medyo masculine ang so lawyer na lang gamit po ito. So, pero po ini lang po ang mga basihan na dapat na pong masabutan or maeraman nga po kita nagkakaigwa kaining pong issuance sa university. So, para po masibagan ko po ang sa imong kaputan, asaro po yan ang civil service po mismo, Sir Edgar, nagtao po ki mga halimbawa. Actually po, bako na po ang civil service, meron pa po din nga po ang UP Center for Women's Studies, iwa din po sindang. Dahil po ako nagpa-plug kaya lang ibig lang sabihin na talaga pong mandato kita na mag-ego kay gender fair language, may primer po sinang ginibo. Pero ang civil service po, base sa indang Memorandum Circular number 12, series of 2005, yun po sunahapot mo kanina po na ano po ang mga iba't ibang paagi para maging non-sexist kita or gender fair kita sa tuyong mga lingway o sa komunikasyon ginagamit ta. So na po digdi Sir Edgar as in mga sa naghinanyog sa tuya. So paggamit po o paggamit kang he, she na mga pronouns po. So disclaimer lang po Sir Edgar, bako po sige po. English pero edit man pong training sa Ingles. So hindi po ang he, she mga pronouns po ini. So then na po kita masyadong encourage po na magamit kay he or she. Halimbawa po ngayon, sample po. The lawyer uses his brief to guide him. So instead po ng paggamit kay his, pwede pong haliun tayong plural, paggamit kay now, kay pronouns, gamitin ta po siyang, gawin natin po siyang plural. Halimbawa, instead po kang the lawyer uses his brief. So, singular po siya. Pwede sabihin na the lawyers use their brief or their briefs to guide them. Bako po tabi so underwear ini. Kaya po mga dokumento mga sekretariya. So halimbawa na din po ang pagdigit kang he or she or he, his, him. Halimbawa po ang the architect uses his blueprint to guide him. So instead po ng his, gamitin to na lang na ibuntang plural, as aliyon tayong he or his, pwede pong sabihin na the architect uses
a blueprint as a guide. So, day na pong he, day na pong his, para po maging gender fair kita. Kasi may mga architect baga po, na bako lang puro mga lalaki. May Tama. mga babae na po kitang architect. Yes. Tama. Sa images tabi, Doc No, ay okay na po ba? So, images naman tabi, Doc Noel, ano po ang mga ehemplo karing sa mga images naman ngaya? Pag images pag sinabi pong images, tama po ba ako? Mga litrato, Yes, documentation, and so on and so forth? Opo. Hindi po actually sa mga challenges ko po sa GAD coordinator as in sa language center as in sa Kolehiyo pang Artes at Literatura sa Arts and Letters sa University na maging mapamatsyag po sa mga print and broadcast media po or medium na ginagamit. Halimbawa na po nga ngaya pati kan sa ilang advokasya as in kang sigad na rin po. Halimbawa po ngaya ang nainitabaga po sa mga commercials, misal gagamit po ngayon kung gusto nyo mag-inom ki alak. Maringani po yan today na masyado pinapailing yan para ngayon maging suabe, para magayon ang pag-inom ki alak. Yan baga po ang mga kababaihan. Yan, yung manang gana, naka two-piece, o kaya naka mga haraliputo na bado. So, yan po, kung naramdaman po niya to kang mga panahon ang White Castle halika. Yan, Ako man po nagpo-promote. Taro pong babaeng nakasakay po sa kabayo. Puting kabayo na naka two-piece lang po Yan, siya. So, araw po ka na halimbawa na dapat day po portray ng mga kababaihan gamit o pwedeng inumon o pwedeng gamiton, masiram, etc. sa mga images po na ginagamit ta. Even po sa pagturo ngayon halimbawa, ginagamit niya ang imahen kisarong babae na medyo malaswa, dapat data poan ipag-portray sa pagturo as in sa ano pa man na lengguwahe as in komunikasyon kagabos na government agencies na pinoportray po ang babae sarong gamit, sarong masiram na bagay as in malaswa, as in po ano pa man pwedeng gamiton. So dapat yan inaalaw na kaya po kung napapansin niyo po ngayon baga halos dahil na pong commercials na nagpapailing ki mga babae na nasa naka two-piece lang or naka pang swimwear. Even nga ni po baga sa satuya mo yan ng mga beauty contest na sa mga universidad, di-discourage na po ang paggamit ng mga swimwear. So, sportswear na lang kunyari. So, bako na po sa mga imahe na medyo nailing po na medyo, bako na po kaya-aya. May naramdaman po ako sa Edgar na saro pong contest, digdi po sa Satuyang Runa, na di ko po talaga nauyunan. Na sa mga organizer, di ko na po ibanggit ang organizer na pinagamit po sa mga lalaki as in sa mga kababaihan din po kimanipison na bado na halos natatala na po ang mga dai po dapat matala. Yan po ang saro sa mga imahen o pinagtutukoy ka sa tuyang batas na dapat po i-portray or ipahiling o gamiton as in ipagpadanay po sa satuyang pagturo asin sa gabos na ahensya kang gobyerno po. Kasi gabos na aktibidades po. Ano mo tama ni Sir Noel, kang ako nasa Manila, kang ako nagbabiyahe ba kayo ito, nahiling ko ang billboard sa EDSA. Sabi ko, anong connection kan babae sa arog kaning produkto, sa food product, sa alak? Ano managad ang nagiging connection managad kayo? Ito managad sa sarong produkto managang alak, nakasakay niya ako ang kabayo sa ano. Ngayon pa Sir Noel, may mga kalendaryo naman na malawas. Ano daw niya ang connection kang kalendar kanisa anak? Parte ni Sir Noel kan mga ipinagbabawal sa mga images tao, ano? Yes po. So dapat po, data po ini pagpadanayon dapat ang universidad sa mga mga advocates, very strong advocates po sa paggamit ka paggamit ka mga arog kayo pong mga imahen. Iyo, tama ka Sir Doc Noel, nagiging sex object lugod ang babae, imbis na mapakaray ang mensahe kan sarong billboard, ang sarong advertisement, nagiging sex object lugod yung babae. O kung sisay, bako lang babae, pati lalaki, kung sisay man ito naman, minsan nga, may mga aki pa, sumaray ining garo na encourage ta, tapos tarong napakusog ta ang nagpagpupon man na ganun sa tuya sa universidad, kasi ang manera kan pagturo ta, so delivery, ta, paglas mo lang ganun mga produkto ta. Ngayon, hindi madara ini sa
sa luwasan mo ng ganining mga aron kayong nakagis na highly commercialized, nagiging sex object na, pardon my word, sa mga babae, lalaki niya sa advertisement. Ano po, Sir Noel? Ay, Doc Noel, ano? Yes po. Opo, yun po ang nabanggit nyo na mismo po, na puntiryan nyo po mismo na they dapat po nagiging mga sexual objects ang mga babae, lalo na mga babae, as in man po ang mga kalalakihan. Iyo mananggad. Doc Noel, ano ba may nagbabayular, may mga day nagsusunod kani? Ano po may mga penalties ba, may mga sanctions na pwedeng i-impunir naman sa mga nagbayular kani, Opo, pwede pang po sila matawan ki memorandum, lalo na kung may po sila nagsusunod digdi, may mga issuances po kita kainin na lalo na po kung may kaso sa to o magreklamo sa civil service lalo sa chat. So pwede po kita matawan po kay memorandum po kay yan. Although day pa man po kinakukulong, pero data na po kaya paghalato. Kaya po may masampulan para po kita makaupod na respetaran po ang diretsos, as in ang imahen ka mga kababaihan, as in man po ka mga kalalakihan. Kasi po ito po kasi ang pag sinabi gender development, puros lang po mga kababaihan. Dapat all-inclusive po kita. So pati po mga LGBTs, as in mga kalalakihan, dapat day po maputihiran po ang silang imahen sa paggamit kan sa tuyong lingwahe, as in pag-portray po sa inda sa mass media, even sa print or broadcast media po. Medyo magaba talaga ni Doc Noel ang sa imong diyan. Dakula lang challenges diyan sa garo Herculean task bagay ning advocacy. May mga coordination po kita kay Doc Noel sa mga LGU, sa mga organizations aron ta po kita universidad saro lang sa mga behikulo para ma-observe ini mga nakapalaman sa GAD. May mga partikan mandato sa extension. Ikaw po tayong mga kakoordinar na mga LGUs, mga government agencies para at talagang ma-implementar ining mga provisiones kan mga layas mapadapit sa GAD? Yes po. Nanginuto na po digdi ang Philippine Commission on Women na saro pa yan sa mga bosses ko. Dakulon akong boss. Saro po yan sa nagmo-monitor po sa TUYA ang Philippine Commission on Women. And saro pa po sa sakuya yung mga bosses ang Commission on Higher Education magpun sa Region 5 so saro po yan. And of course LGUs po kaya kasabay ta po yan. As in po ini pong hindi pong mandato kang civil service, kang sa tuyang gobyerno, natin kang PCW na nakapalagay, napalaman din po sa Republic Act 1917. So, saklaw po inigabos na ahensya kang sa tuyang gobyerno. So, di po din pinipili. So, maski po, I think po ang HEIs o mga private institutions na sa tuya man pong kaalyado, dapat din po magsunod din po sa mandato ng pinapasunod sa tuya, lalo na kang Commission on Higher Education. Okay. Kung i-rate po tabi, Doc Noel, sa mga pigibutangon niya ng mga awareness campaign, ining mga educational campaign ining mga coordination ining mga laws na pigo-pauptubtangon yan, kung i-rate po, nasa pira daw na from 1 to 10, mga pira na daw pong sa rate na yun sa between 1 to 10 ang garo na na-achieve na so sa tuwing mga mandato sa lay, mandato sa laukang SUCs, mandato sa mga tagar mapagal pa pero sa mo lang po, sa curriculum lang tabi, Doc Noel. Yun po ang sa imong kaputan, pero sa ro ko pinakadip simbag ko. Kasi po, pero liwanagan ko lang po. Sige po. Isip po ng Sir Edgar, isip po ng 1 to 10, pwede pong gamitin 1 to 5. Sige po. Yan po ang ginagamit po na levels kang gender mainstreaming po kang Philippine Commission on Women. So level 0 to level 5. Level 5 ang pinakahalangkaw. Di ko na po simbagong diretso sa imong sige po. Taka na lang po halimbawa. Sige po. Ang naka-level 5 lang po sa Pilipinas, sa buong Pilipinas, ahensya. Yun na po ang Philippine Commission of Women na which of course ang PCW dapat talaga minut ang kasi pinaka-opisina na dapat magpasunod as pag-obserbar kay mga mandato in Philippine Commission on Women. Ang may sarap pa pong eskwelahan or institute sa Manila na nag-level 4. So, yan lang po ang pwede kong may katao sa inyong halimbawa. So, read between the lines po. Dakulong ba talaga, So, tama po ang sinabi mo. Dakulong po kitang bagas. Maluto na kakaunon. Dakulong pa po kaya din nagsusunod sa mandato po ng gobyerno. Pag sinabi mong at least po 5%
halos nakulong pa po ang day nakaka 5%. So, dapat po siguro din ayuson ka sa tuyang gobyerno kasi halimbawa po sa sitwasyon takang sa universidad, mas dakul po ang sa tuyang kasi para po sa naghihinanyog, po Sir Edgar, dapat po at least 5% kang sa idang total budget. So ang budget kung iliunta pang budget kang university, dakulaan po inakaduan po sa sweldo kang mga empleyado. So paano mo po siya kakaltasan pang pang gender and development PAPs or activities na para nga nipon sa sweldo kang sa tuyang mga empleyado. So dapat po iliun man kang gobyerno na dapat may flexibility po na arin pa lang dapat po i-charge. So lang ilog 5% kan sa tuyang budget. Ay Sir Edgar, bago po balan malingawan. Sige po. Pero po pwede ta pong matapos na po sa tong oras. Nailing ko po sa practical po na halimbawa ang paggamit po kang gender fair language sigdi po. Ayun po ang pag-eliminate kang sexism sa pag-address kang sarong tawo. Formally, kumbaga we are making use of Miss and Mrs. Halimbawa, sa batas na po, may duwa din pong batas na pwede po ang babae magamit, dahil po gamiton halimbawa ang surname or apelido kan sa inang agom. So pwede gigawin po silang apodo na Miss. Ayun po ang Article 370 kan Civil Code of the Philippines. Asin man po, igwa po kitang RA 8239, yung sa Philippine Passport Act, na actually po ang mga kababaihan na may agom, pwede po indang gamitin ang sa indang maiden name. So, para po sigurado kita, pwede tanghaputon kung halimbawa po, may sarong establishmento sa Legazpi na kang ako na kahampang, hinapot po ako, good afternoon po, how would you like po to be addressed? So, saro po yan sa paagi kung paano kita maging gender fair. So, kung ang babae po sa tuyang kampang, di kita sigurado kung may agum siya dae. So, pwede pong i-eliminate po ang sexism sa paggamit ng either Miss or Mrs. So, paghapot sa paghapot sa iya, ano po ang sa indong prefer na pag-apod or Miss or Mrs. Kasi po ang Miss po mas status neutral title po kaya. Okay. Kaya, isang gamiton. As in, dakulong pa po ko tang mga halimbawa na pwede tang gamiton, even po sa pagturo, aliunta na po yung gender roles na, ngayon, dahil nga lalaki kay ka magbasta, mas makusog ang boses mo. So, maharap po kaya. So, dakulang pa po kita mga halimbawa po sanang i-discuss, kaya lakulang na po. Iyo po, Pero salamat, Doc Noel. Dakulang unakunan mo niyan. Nabibilog sa interest. Kailang tama ka po, Doc Noel. Inabot na kita ng oras. Nakalampas na naman ako. Doc Noel, baka may mga, may mga idagdag pang mga informasyon sa itong mga parantabay bago kita magtapos kan sa itong programa? Go ahead po tabi, Doc Noel. Opo, salamat po maray Sir Edgar sa pag-imbitar sa MUYA, sa Center for Gender and Development. As in, at least sa paagi po ini na tatawan pong doon ang sa mga advokasya mi po na maging gender fair po kita, as in ma-mainstream po ang gender and development sa bakulang po sa Bicol University, pati din po sa mga nagdadang sa tuya, as in mga kliyente taso parkan sa tuyang extension kung saan po ini parte sa tuyang sa indong programa sa radyo. As in man po sa maabot po tabi na November 25 hanggang December 12, igwa po kita 18-day campaign against violence against women or campaign to end violence against women and children or BAUSI. Sana po magparticipar kita maging sa luwas at sa loob po kang Bicol University. Salamat po, Sir. Salamat, Sir Noel. Siguro ma-imbita ako sa imo one of these days sa sarong activity na gender-related. Okay. Itong problema po. Problema po ako pwede ang sa kuya pong dua pong mga goddesses office. Okay. Sige. Maraming salamat, Sir Noel. Ayan po. Itong problema. Salamat po. Sa tuwing naging bisita ng pagkaaga, Dr. Noel Rafer, ang Director kan BU Center for Gender and Development. With that, Agi po nagtapos ang siyang programa sa pangalan kan sa tuyang mga nakasabay, and of course si Professor Seth Di Matera, ang samuyang presidente kan Bicol University, Dr. Arnulfo Mascareñas, ang samuyang Vice President for Research, Extension and Management Office, si Dr. Louie Amano, ang samuyang Director sa Extension Management Division, si Professor Weng Soilo,
ang dating director kang EMD, si Professor Dr. Lester Narvaez, si Ma'am Renelyn Bautista kan Communications Department, Office of the President. Pinakol pang iba, ang samuyang Dean kang College of Business Economics and Management, Dr. Eddie S.C., ang Dean kang College of Arts and Letters, si Dr. Letty Lopez, si Dr. Elizabeth Alpani, sa tuyang kasabay man. Ini po ang sa indong, si Sir Ed sa Bismonte. Salamat Sir Ed, and then sa mga staff kang EMD. Salamat kan sa indong pagkantabay. Ini po si Edgar Barameda, hasa sa masunod na Webes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Good morning, maray na aga. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang tabayan liwat sa masunod na Webes. Tigdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.